everyone mga kanguso. So for today's video, i-share ko naman sa inyo yung Kagsawa Festival dito sa Bicol Region na ginaganap nga dito sa Dalaga Albay. So ito po ay isa sa pinakamagandang destination dito sa aming Bicol sa Albay.
So that is for today's video mga kanguso. So congratulations sa Grand Champion Daraga. So yan po ay nasa Daraga Albay, Cagsawa Ruins, which is nasa Mount Mayon. So congratulations din sa first runner-up, Sining Lika Dan sa Kultura. So kagrupo nila guys yung aking anak. Nandiyan guys. So magaling na rin sumayaw kahit na mahiyain. Congrats! And then, pasensya namin sa naputol ko yung video dahil nga hahaba ko. So, thank you for watching. God bless!